So, yun. What's up, mga ma'am, sir? So, ano bang pag-uusapan natin? Sandali, madali. So, yun. Sa mga nagpapa-shoutout pala, mga next time siguro, comment nyo yung kung sinong gustong magpa-shoutout. Shoutout ko yan. Itatanong ko lang kung gusto nyo bang mag-upload ako dito ng vlog ko o tutorial lang, at gagawa na lang ako ng bagong channel para sa vlog. Comment nyo kung ilalagay, dito na rin ako mag-upload ng vlog. Ilalagay ko na lang sa ibang playlist. So ngayon, may ipapakita ko sa inyo yung mga alaga namin. Ito yung mga alaga namin. Mga rabbit. Kita nyo ba? Ito naman yung kanilang nanay. Itatago. Ayan, kita nyo. Natutulog ata sila. Ito si Light Fury. Doon sa How to Train Your Dragon. Kasi pure white siya. Kaya tinago siyang Light Fury. Diba? May gamit pala akong wide angle lens. Hindi ko na siya nagawa ng review kasi matagal na to, halos mga 3 months na sa akin. Nakalagay siya ngayon. Try kong tanggalin. Tignan nyo kung lalaki ba o liliit yung nakikita nyo ngayon. So ito tatanggalin ko na. Yun, 'di ba? Parang nag-zoom. Pero yung quality maganda. Maganda din yung yung may wide angle lens. Sa susunod ba to? Pag-iipunan ko yung bagong wide angle lens na gawa sa Ulanzi. Try kong ibalik. Yun. Maganda talaga yung may wide angle lens. Kaso lang ito, nabili ko lang siya sa halagang 350 yata sa Lazada. Mura na. Pwede naman magamit kung mag-uumpisa pa lang sa pagbablog. Tsaka maganda dito yung niya, macro lens. Kasi wala lang, ang gandang tingnan ng mga shots kapag nakalagay yung macro lens niya. Papakita ko yung mga sample photo. Sige, mamaya.